Guys, magandang araw sa inyo. Welcome back to my channel. Yung mga bago pa lang sa aking channel, please subscribe para updated ko sa aking mga videos. Ang gagawin natin ngayon guys ay magkakabit tayo ng side mirror. Tapos hihin ng motor guys. Ito, 400 lang yan guys.
Melvin Brad. Nagkipon kong ilon-lon. Set up na. Set up na pa lahat. Ready na. Guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe.